Sa makabagong panahon, hindi sapat ang lakas ng ground forces. Kailangan nila ng maasahang suporta mula sa ere. Mabilis, matatag at epektibo. Ito ang mga attack helicopters na kilala sa kanilang advanced na teknolohiya, firepower at galing sa operasyon. Gamit ng mga bansang may matatag na depensa gaya ng US, Russia, China at iba pa. Sila ang tunay na game changer sa battlefield. Tara, tuklasin natin ang top 10 most powerful attack helicopters sa mundo ngayong 2025. At kung interesado ka sa ganitong klaseng content, don't forget to like and subscribe para lagi kang updated sa mga military topics sa buong mundo. Top number 10, Mi-24 Hind. Manufacturer, Mil-Moscow Helicopter Plant. Nation, Russia. Capabilities, heavy armor, dual role attack and troop transport, 23mm cannon anti-tank guided missiles, used by Russian Air Force, India, Algeria, and Syria. Ang Mi-24 Hind ay kilala bilang flying tank ng Russia dahil sa makapal nitong armor at kakayahang mag-survive sa heavy combat zones. Hindi lang ito isang attack helicopter, isa rin itong transport aircraft na kayang magsakay ng 6 na tropa habang nagsasagawa ng operasyon. Isa ito sa pinaka-versatile at iconic na helicopters noong Cold War at ginagamit pa rin hanggang ngayon sa mga actual combat missions sa iba't ibang panig ng mundo. Top number 9, Agusta A129 Mangusta. Manufacturer, Agusta Westland now Leonardo. Nation, Italy. Capabilities, precision strikes, 20mm cannon, TOW anti-tank missiles, night vision targeting, used by Italian Army. Ang Mangusta ay ang unang attack helicopter na dinevelop sa Western Europe. Isa itong lightweight at highly maneuverable platform na ideal sa anti-armor, reconnaissance, at close air support missions. Bukod sa kakayahan nitong mag-operate sa gabi gamit ang advanced night vision targeting systems, kaya rin nitong tumama sa mga mobile ground targets ng may mataas na precision. Malaki ang naging papel ng A129 Mangusta sa mga peacekeeping operations sa Afghanistan at Iraq, kung saan pinatunayan nito ang pagiging epektibo sa real-world combat scenarios. Bagamat hindi ito kasing heavily armored ng ibang attack helicopters, bawi naman ito sa bilis, agility at advanced targeting tech. Top number 8, T129 Atak. Manufacturer, Turkish Aerospace Industries in partnership with Leonardo. Nation, Turkey. Capabilities, high-altitude performance, 20mm cannon, UMTAS and Sirit missiles, advanced avionics, all-weather and night capability. Used by Turkish Land Forces and Philippine Air Force. Ang T129 Atak ay isang upgraded at localized version ng A129, Mangusta na idinisenyo para sa mountain warfare at high-altitude operations. Perfect sa bulubunduking terrain ng Turkey. Bukod sa pagiging lightweight at maneuverable, taglay nito ang advanced targeting systems, electronic warfare countermeasures, at infrared night ops capabilities. Ang helicopter na ito ay mainstay sa anti-terror operations ng Turkey at ginagamit na rin ngayon ng Philippine Air Force bilang bahagi ng kanilang modernization program. Pinuri ito dahil sa precision strike capabilities at kakayahang mag-operate sa challenging environments. Kaya isa ito sa pinakamahusay na attack helicopters sa Asia ngayon. Top number 7, Denel AH-2 Rooivalk. Manufacturer, Denel Aeronautics. Nation, South Africa. Capabilities, 20mm cannon, Mokopa anti-tank missiles, air-to-air missiles, night attack capable, jungle and desert warfare optimized. Used by South African Air Force. Ang Rooivalk ay bunga ng African innovation, isang attack helicopter na dinevelop ng walang foreign production license, isang simbolo ng self-reliance ng South Africa sa larangan ng military technology. Bagamat kaunti ang bilang ng unit nito, napatunayan na itong napaka-reliable, lalo na sa jungle at desert warfare. Ang modular design nito ay ginawa para kayanin ang matitinding kondisyon sa African terrain
habang may kakayahang magsagawa ng night attacks at precision strikes. Sa kabila ng limitadong production, ang Rooivalk ay patuloy na ginagamit at pinapaunlad at nananatiling proud symbol ng indigenous defense capability ng South Africa. Tap number 6, CAIC Z10, manufacturer, Changi Aircraft Industries Corporation, nation China, capabilities, 30mm cannon, HJ-10 anti-tank missiles, air-to-air missiles, helmet sight targeting, modular armor system, used by People's Liberation Army Ground Force. Z-10 ang kauna-unahang dedicated attack helicopter ng China, isang major leap mula sa paggamit ng multi-role utility helicopters. Dinisenyo ito mula sa simula para sa precision ground attack, lalo na sa mga tank-busting missions. Bukod sa powerful firepower, may helmet sight targeting system ito na nagpapabilis sa response time at accuracy ng mga piloto. Naging mahalagang bahagi ito sa modernization efforts ng Chinese military na layuning makasabay sa US at NATO standards sa larangan ng aerial assault platforms. Tap number 5, Eurocopter Tiger. Manufacturer, Airbus Helicopters, formerly Eurocopter, nation France and Germany. Capabilities, 30mm cannon, hot and parse missiles, laser-guided rockets, advanced electronic warfare systems, limited stealth design. Used by French Army, German Army, Spanish Armed Forces, Australian Army retired in 2022. Ang Eurocopter Tiger ay isang multi-role attack helicopter na resulta ng French-German collaboration. Ginamit na ito sa mga combat zones gaya ng Afghanistan at Malay, kung saan pinatunayan nito ang husay sa close air support at reconnaissance. Mayroon itong stealth features tulad ng low radar cross-section at infrared suppression, kaya mas mahirap itong madetect. Bukod pa rito, taglay ng Tiger ang napaka-advanced na avionics at electronic warfare capabilities. Kaya nagiging mas epektibo ito kahit sa complex battlefield environments. Isa ito sa pinaka-modern at flexible na attack helicopters sa Europe ngayon. Tap number 4, Mi-28 Havoc. Manufacturer, Rostvertol under Mil Moscow Helicopter Plant. Nation, Russia. Capabilities, 30mm cannon, Ataka anti-tank missiles, radar and night vision systems, all-weather operations. Used by Russian Aerospace Forces, ang Mi-28 Havoc ay ang sagot ng Russia sa AH-64 Apache ng Amerika. Isa itong fully armored attack helicopter na kaya ring mag-operate kahit gabi o masamang panahon dahil sa night vision at onboard radar systems. May kakayahan itong magdala ng mabibigat na armas para sirain ang tanks, armored vehicles, at enemy bunkers, habang pinoprotektahan ang sarili gamit ang makapal na armor at advanced countermeasures. Sa mga giyera at operasyon ng Russia, ang Mi-28 ay isa sa pinaka-pinagkakatiwalaang assault helicopters, kadalasan ginagamit sa front lines bilang air cavalry ng Kremlin. Patuloy itong pinag-improve gamit ang Mi-28 variant na may mas modernong sensors at targeting systems. Tap number 3, Kamov Ka-52 Hokum-B. Manufacturer, Kamov Design Bureau. Nation, Russia. Capabilities, coaxial rotor system, 30mm cannon, Vickers anti-tank missiles, all-weather combat, advanced avionics, ejection seats. Used by Russian Aerospace Forces, ang Ka-52 Hokum-B ay isang twin-seat attack helicopter na kilala sa coaxial rotor design. Dalawang main rotors na magkapatong pero magkasalungat ang ikot kaya wala itong tail rotor. Dahil dito, mas maneuverable ito sa close quarters at extreme conditions, tulad ng urban combat or mountain flying. Isa rin ito sa iilang helicopters sa mundo na may ejection seats, kaya mas ligtas ang mga piloto sa emergency situations. May kakayahan itong mag-operate sa lahat ng panahon at sa gabi gamit ang advanced navigation and targeting systems. Tap number 2, Bell AH-1Z Viper. Manufacturer, Bell Helicopter, Nation, United States.
Capabilities: twin-engine, 20mm Gatling gun, Hellfire missiles, AIM-9 Sidewinder, marine-optimized design. Used by United States Marine Corps. AH-1Z Viper ay isang next-generation variant ng Cobra series, optimized para sa US Marine Corps. May kakayahang lumipad sa dagat, lupa, at sa lahat ng weather conditions. Dahil twin-engine ito, mas maaasahan sa long-range at amphibious missions. Gamit ang Hellfire missiles at Sidewinders, kaya nitong umatake sa armor, bunkers, at aerial threats. Kilala rin ito sa napakabilis na target acquisition gamit ang helmet-mounted targeting system. Mula sa Iraq hanggang sa Pacific, ang AH-1Z ay backbone ng USMC air support. Mataas ang survivability nito dahil sa composite armor at advanced countermeasures. Isa itong lethal guardian ng mga tropang Amerikano sa battlefield. Tap number 1, Boeing AH-64E Apache Guardian. Manufacturer, Boeing Defense, Space and Security. Nation, United States. Capabilities, 30mm chain gun, Hellfire missiles, longbow radar, UAV control, real-time battlefield integration. Used by United States Army, UK, Israel, India, Saudi Arabia, Japan, and more. Ang AH-64E Apache Guardian ang kinikilalang pinaka-advanced at pinaka-lethal na attack helicopter sa mundo ngayon. Equipped with cutting-edge radar, advanced avionics, at kakayahang mag-control ng UAVs, ito ay hindi lang basta attack chopper. Isa itong airborne battlefield commander. Kaya nitong umatake sa target habang nakatago, gamit ang longbow radar na kayang mag-lock sa multiple enemies ng sabay. Mabilis, lethal, at sobrang tibay, may combat-proven record ito mula Gulf War hanggang Afghanistan. Ang Apache ang benchmark ng lahat ng attack helicopters at patuloy itong ginagamit at ini-enhance ng mahigit 15 bansa. Kung may hari ng modern air warfare, ito na yon. Moral lesson, ang teknolohiya ay patuloy na umuunlad. Pero tandaan, kahit gaano ka-advance ang kagamitan, ang tunay na laban ay nananatili sa disiplina, diskarte at dedikasyon ng mga sundalo. Respeto sa lahat ng mga mandirigma sa himpapawid.